Pati namang utya-utya sa babae. Tulirap namang mata, pero tinagoy-paningot-nagot ang lalaki. Karon isumbong tamo sa inyong uyuan. Ako pa'y nabayot mo. Pagdali ba kay wala akong ante Hoy! diri Pag sure ba, basig masakman ta diri sa mong ante. Safe man na diri ako'y bahala. Hala! Pati namang utya-utya sa babae. Sulirap namang mata, pero tinagoy-paningot-nagot ang lalaki. Karon isumbong tamo sa inyong uyuan. Kayo yan. Nay lang yan. Hindi nga nagtituan ni pa. Huwag ka nanlog dyan. Pwede dito na! Pagtugraw ka kabante sa mga pag-umangkon dito, kinahipin mo itirada diri. Ang iyong pag-umangkon dito, nag-utya-utya na! Ha? Pag sure ba? Ginawa mo na mo, ha? Kaya balik ko dito ta. Imo mo pag-umangkon dito na. Pag-umangkon dito sa likod. Dili, matagali ka. Maghapit na dito lalaki. Hindi pa rin katulog na ayo. Hala, Madam Berta, tinuod na ito ng isang. Sina, pagtuon siguro na itong anti arang babae. Para bunalan ng bihana na. Tara. Mads! Mads! Ang imong pag-umangkon dito, Mads! Perti ng kaon sa pag-umangkon ni June! Mads! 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 Nag-uon sa pamangka diha, Mads! Nausa mo? Kabanha ba niyo din na ah? Kabulong ko na kay Afam dari ang nag-video call mo sa akong Afam. Padala siya 100K karon. Ang imong pag-umangkon nito nagtinaunay na, Mads! Ha? Pag sure din na, gabag ora tumila kang pag-umangkon. Usi na kinang anay. Pag hilong din na ah. Usog ba ito mo simba akong pag-umangkon? Di ba dito yung ato? Di ba siya gato kabastos? Dito man yakis yung pag babaya ako pag-umangkon. Na mo pag-iingana. Diyos nun, bebe diri ano? Usog bebe manimba. Di ba yung anak pag-umangkon? Nara dito likod si mong tindahan, dali na yun dire! Pag hilong mo yung Diyos nun, Diyos kayo may ako pag-umangkon. Diyos nun, Diyos kayo na. Before na mato, manguros pa dyan ako pag-umangkon. Dali na yun dire! Asa ba na sila dapat di ay? Nara dito likod si mong tindahan, dali na yun dire! Okay, sige, sige. Bantay lang yun mo, ha? Tanawan eh. Asa? Mau na Diyos nun? Ya, sakit na kaya. Wala ko na kayo siya. Hala! Diyos nun. Saan na nag-ampo di ka? Nag-ampo-impo man ko no? Nga. Kasama na ito ni Mads sa bangi ko, mo. Oo, gato na! Ikaw rin may makakuan anak! Bakit naman niya? Nagpatato raman siya. Tanawa, Mads. Nagkatawa mo din sila. Mas kamu nagpataka na yung mga martis kayo. Kaya po, pangit ka ay napataka rapod siya pag gripper-tripper sa kuha. Kamu gani, dapat mo pagpataka gripper-tripper. Kaya mo na bakit nag-away sa inyo ha. Papriso pa mo ng mga anak noon. Dirty-minded rin kita, Day. Bunuhatan, manggunin mo na, Day. Bago pa yung nabayot mo.